O yan, lugaw breakfast muna tayo. Babalik na kami kasi yung dulo noon ay bayan ng Mercedes, no? Bayan na ito naman. Opo. Punta na kayo dyan, Peaceport din. Opo. Peaceport po siya. Malapit na po ba? Isda. Opo, malapit na po. Oo. Yung mura lang yung tilapia. 40 ang Kilo? Mura. 40 ang kilo. Ano pa po? Yan mga guys, yun ang almusal namin ngayon. Lugaw with egg. Sarap. Tapos nilagyan ng kalamansi. Ayan na yun. Tignan natin. May pulis naman dito. Tignan natin yung mga lugar dito kung ano yung tsura. Bago tayo bumalik doon sa dulo ng the longest boulevard na yun. May highway dito, hindi namin alam kung papunta ba saan to. Pero let's try this, kung saan papunta to. Ayun, may naka sign. Anong barangay to? Ito, barangay pa rin to ng dito pa rin tayo. San Roque, barangay San Roque. Ha? Oo, maghahanap lang tayo ng, titignan lang natin kung anong meron dito sa loob nitong barangay San Roque na to. Tapos mamaniobra na tayo. Tsaka tatanungin din natin kung anong, tatanong tayo sa mga tao rito kung saan papunta yung dulo nito. Para in case na bibiyahe ulit tayo, may mga alam tayong daanan. Sige, magtanong tayo mamaya. Ayun, H. Ano ba yung H? Hindi bakit bawal? Ayun mga guys, nandito tayo ngayon sa Mercedes Municipal Peaceport ng Camarines Norte. Pwede pa siguro. Yan, ticket. Baka ticket. Wala na. Ito yung pinaka Peaceport nila. Mercedes Peaceport ng Camarines Norte. So ikutin natin yung tingnan mo yung mga seafoods nila, kung ano yung mga available nila. O, di ba? Ang gaganda ng mga isda, mga sariwa, buti natin tong buong buong Peaceport. Man. Huwag ka na sa Tara. Uy, pagi Pagi. Lalaki Tara. Okay. Isdaan nila rito. Tayo, kita na natin yung loob.
Titignan lang naman natin kung ano yung meron dyan sa Peaceport. Yun, natuklasan namin sa Peaceport pala maraming isda.